Good morning mga katuba. So ngayon mga katuba, nandito ako sa Ispan. So manguha ako ng kinhason. So ngayon mga katuba, anuhin ko yung mga buhangin sa lalim. May mga kinhason dyan. So kuan day, shout out day ko kay Lianipit Ayubar. Shout out sa mo dia, madam. So, ngayon mga katuba, magsimula na tayo mga katuba. So, nandito mga katuba, Ispan to. Ito, Ispan. So, let's go. Ito na mga katuba. Simula na tayo ng kumuha ng mga kinhason. Wala mag-isa mga katuba, walang tagahawak sa video mga katuba. Mga katuba, kontek na wala mga katuba. Kinhason. Mga maliit lang mga kinhason katuba. Ito naman mga katuba. Ito malaki. Malaking kinhason. Yan. Konti lang yung nakuha kong kinhason mga katuba. Ngayon mga katuba, manguha muna ako ng kasal. Meron mga katuba. Lang sari-sari na lang yung kunin ko mga katuba, kinhason sa kakasag. Ito maliit lang. Maghanap na tayo ng mga butas mga katuba. Uray siguro yan. So i-try natin kung mahuli ba natin. Malalim to. Kamay-kamay lang. Mangagat. Laki siguro to. Mangagat eh. Ito na. Hawakan ko na mga katuba. Mga katuba, hugasan mo na. Hugasan sa nato ni mga katuba para makita yun ninyo. Ito. Uray. Yung sa Bisaya, kagang. Dito may butas din dito mga katuba. I-try ko na lang katuba kung may laman ba. So, pasensya na sa kita ko mga katuba. Tagalog Bisaya. Hindi ako marunong sa Tagalog. Parang mga katuba, ang tinatawag nila lang nagpalit ng balat. Yun? Luno. Sa Bisaya, luno. Kuray na luno. Akala ko luno, ito pala. Nailag ko katuba. Ay, sobrang lalim.
Kala ko, kuray na luno. Disposable cup para dito. Ito mga katuba, may butas na ano, kasag. Uy, magat. Mayroon mga katuba, magat. Kala niya matakot ako sa kanya. Okay. Bago ba to? Kasag. Bango, kasag. Okay. Lanason pala. Kawalan natin to. Ayaw, di ma. Ito may kasag to mga katuba. Ito kasago. Kunti pa yung nahuli ko. Tuma, manginhas lang po ko. Manginhas na po ko. Tingnan natin kung may kinhason ba. Mayroon, no? Ito mga katuba, inason. Ito pa. Ito. So, hanggang dyan lang muna tayo mga katuba. Update lang ako sa inyo mamaya pag makauwi ako kasi 2% na lang yung battery ko. So, ito yung nahuli ko mga katuba. Ako sa ning dugangan karon. Ito na mga katuba. Nakauwi na ako sa aming bahay. Ito na yung nahuli ko. Kinhason. Kunti lang yung nahuli ko. Ito. Saka isang kuray. Ito, isang kuray. Ito, babae. Babae na kuray mga katuba. Ito mataba to.